Hello guys, wala akong magawa ngayong araw na ito kaya naisipan kong ipakita sa inyo ang refrigerator namin at ang bagong piling freezer. And to all my friends out there, I'm going to show to you the refrigerator and the newly purchased freezer. So let's go. So this is our ref or freezer pala to. So what's on my freezer, I will show to you. Ito ang tatak niya. At tatak niya hindi yata halata. Ayan, tatak niya. One door lang siya. Salad, buko, and ice. Puro ice. Ito. Ito ang next. LG. Ito po ang freezer. Ano po, may chicken pa kami, whole chicken, hotdog. Meron pa sa baba naman. Diyos ko, dumi-dumi. Ayan, oh. Kikita niyo. So, at least pinakita ko na sa inyo ang aming ref. Hanggang dito na lang, guys.